Ito ang mabilisang getaway namin. Pagtapos lang namin makipaglibing dito sa tita namin sa Urdaneta, diretso na kami rito. Kila tita muna pala. Kila tita nita. Tapos dito kami diretso sa San Fabian Beach. Puro chichirya. Mabilisan lang to, hindi kami nakapaganda. Wala sa plan. At ang mga pisang ko rito sa ano. Ayan o. Gaganda lahi namin o. May dito lang yan sa, ano, sa Pangasinan mga lahi namin. Ayan pa o. Ayan o. Kuting! Ayan ang kuting dito. Yung bubit na doon sa Bulacan. Pero ang huli, ginawa lang namin. Pinaka dami sa timer, mga daw siyang tao. Eh, akala namin aalis na. Ginawa lang namin dami sa 100. Kotse ko pala nakaparada. Oh, tapos namin makipaglibing. Nagpahinga muna namin kila tita. Mga kasama ko, mga pizza ko. Mga anak ng tita ko yan. Ayan ang tita ko. Ito oh. Muning. Kuting. Andi yung bupit na iwan sa mag-asa. Ay, nagtitimpla lang sila. Mamaya uuwi rin kami mga bandang alas 12 siguro ng gabi para walang traffic. Yun o? Yun o? Maganda na siya. Yung huling punta ko rito, ang dami pang sa lumapat yung pinaka ano yan. Ganda na rito sa San Fabian. Ang ganda yung mga kubo rito sa malapit sa dagat. Ang ganda na, lawak na pinaka pagpang niya. Wala namang luminis na siya tingnan. Ito sementado. Ganda ng pagkagawa rito. Pero di pa buhos siyang sementado. Guys, kahit malakas ang alon yan, mababaw lang yan ito sa San Fabian. Kaya hindi katulad ibang dagat, pag ganyan kalaki ng alon, napakalalim na, nangihigop na siya. Ng dilim, ako'y naghihintay pa rin sa iyong maagang pagdating. Bagat ako'y napagbalisa kung di ka kapili. Bawat sandali mahalaga sa atin. Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin.